Wala naman. Wala tayong naamoy dito sa booth. Safe Safe dito. naman dito. Sobrang bango dahil grabe yung mga pabango mo eh. Ang mamahal eh. Hindi mamahalin yung pabango ko. Ang maganda kasi dyan, yung damit natin mismo mabango na dahil sa pride, diba? And charm. Yan. Produkto Purple. ng ACS ACS, yan. Kaya yan. pasalamat talaga tayo sa ACS, diba? Dahil yung damit pa lang natin mabango na eh. Konti na lang yung psst ng perfume mo. Tama. Kahit nga hindi na eh. Oh. Salamat po ACS. Love you, ACS. Next week na yan. Nag-aabang na. De, but kidding aside, no, yung SPG Secret File ni Leo, matindi-tindi. At ito ay sumasalamin sa isang typical commuter na Pilipino. Tama. Totoo naman yan. Jeep. Marami pa bang mga jeep ngayon? Oo, marami. Iba-iba eh. Yung hindi Sa pa rin Cavite, na iba modernize. eh. Iba yung sa Cavite. Oo. Iba yung korte ng jeep sa Cavite. Anong tawag dun sa ganong klaseng korte ng... Wood jeep yata yun eh. Ano? Wood jeep. Hindi ko alam eh. Kung ganun ba yung wood jeep ba tawag doon? Hindi ko alam. Alam ko basta mahilo-hilo ka dun. Oo, basta ganun. Kasi puro kahoy yung loob niyan, di ba? Yung mga upuan niya Tsaka kahoy. makulay. Mm-mm. Plus, yung puwet Mataas. nun, diba? Ang lapad eh. Ang lapad. Oo. Sarap sumakay doon. Nakasakay ka na ba nun? Oo naman, sumasak. Talaga naman, commuter ako, dude. Talaga. Hanggang ngayon ba? Kahit yung unang-unang mga buwan ko dito sa 90.7 Love Radio, nagko-commute po ako. Tapos nakakatuwa lang kasi sumasakay ako dyan sa PATX. Papapakinggan ko, kakatapos lang ng programa natin. Tapos naka 90.7 sila. Yung soyo naman. May mga ganun ako. Ikaw rin naman, nagko-commute ka rin naman eh. Oo naman, nag-commute ako nitong nakaraan. Oo, kasi 'di ba nung nag-spike yung presyo ng gasolina, ng diesel, talaga sabi ko, sige, gagawa ko ng paraan para matulungan yung sarili ko tsaka ng pamilya namin. Yes. So ngayon, nag-commute ako from our place, tapos nagpunta ako ng PTX kasi may bus papuntang PTX eh. Tapos doon ako nag-book ng angkas naman papunta dito sa stasyon. Iniisip ko kung ano yung pwedeng FX sana na masasakyan ko from PTX papunta dito. Wala, ganun na talaga. Angkas na talaga. Angkas na talaga. Joyride, angkas, or yun lang naman sinasakyan. Pero alam mo, dude, nung nandito ako banda sa may Manila, ito yung sinasakyan ko talaga. Papunta dito sa stasyon Yan. nung mga nagsisimula pa ako This was a year. Secret. Huwag mo na banggitin! Dahil kasi naabutan ko yung pamasahe dati, 250 eh. Grabe. Oo. Pero grade school ako noon. Tapos, ikaw, anong... 6, Ay, 4, 5. Yan. mga ganon. Ganun. Baka ganon din yung naabutan ko. Mga ganun. Pinabata pa eh, no? But kidding aside, eto na, dude. Oo. So, nung estudyante ako, ang di ko makakalimutan, ang presyo ng pamasahe pag sa jeep, yung standard na kilometro 850. Okay. 850 yon. So ngayon, Pandakan ako nakatira. Yan. Pandakan, sasakay ako ng Pandakan, papuntang Taft. Pedro Hill. Yes. Yes. Bababa lang kayo dun sa may bangko. Oo. Ano nga tawag doon sa street na yon? Agoncillo. Sa may mga ukay-ukay malapit. Sa may Esco. bangko yung gilid, 7-Eleven naman yung kabila. Yes, tapos may mga clinic doon, Yan. diba? Dental clinic, medical clinic. Kapag may mag-apply ka, doon ka magpapaklinik. Tama. Oo. Pero meron din mga tusok-tusok doon, Marami. diba? Madami. Tapos may mga pwede rin sumundot sa'yo doon. Charot, tuwedarot. So, yun. Bababa ako ng Escoda. Tapos, dude, sasakay ako ng jeep. Lalakad muna ako ng onte papuntang Taft Avenue. Sasakay ako doon ng jeep papuntang Vito Cruz. So, dun, yung Vito Cruz, bababa ako doon. Tas naalala mo pa yung era na merong orange na jeep dito? Meron. Sa may Vito Cruz. Oo. Ngayon parang wala na. Wala na. Diba? Wala na after pandemic eh. Hinahanap-hanap ng mga mata ko yun pero nawala eh. But anyway, yun naman ang sasakyan ko simula Vito Cruz papunta dito sa may CCP complex pero Tama. bababa ako dyan sa may Harbor Square. So dude, ang pamasahe ko dati nasa sabihin natin mga 30 pesos lang. Pero ngayon, grabe talaga ang lala Mahal. ng mga presyo ng mga pamasahe ngayon, 'di ba? Pero at least kahit papaano nakakatulong naman. Ang
ang computation kasi ngayon ng isip natin ngayon, dude, yung pagod mo ba, tapos yung pag-aantay mo ng sasakyan, worth it ba siya o magdadala ka na lang ng sasakyan? Doon sa mga mga kabisyo nating nagdadala ng sasakyan. Ikaw, anong parang point of view mo para magdala ka ng sasakyan? Sa akin kasi, yung nagko-commute ako nung bago-bago ako dito sa 90.7, grabe, umaga na ako. Parang alas 6 kasi ang nangyayari, 'di ba, nag-out tayo ng 1 AM. Parang papunta ako doon 1:30. Wait lang pinaparinig mo talaga kayo sa 1 AM. Nag-overtime po kami. Hindi, syempre quality naman yung binibigay natin na programa sa kanila, 'di ba? Ayaw natin na kahit wala ng extra pay, no? Oo, wala. Talagang quality yun. Umiiyak pa lang naman. Thank you po. Bukas na lang kayo umiyak, ha? Diba? Kaya hanggang 1 AM. Kaya yun. Tapos 1:30 yata ako nakakarating or 1:20 kasi nag-aantay pa ako ng angkas that time Parang Dito sa mismong MBC. dito. Tapos pagbaba ko doon, hantay ako ng bus. Tapos ang pagmalas-malas, nakaalis na yung bus na babiyahe ng 1:00 or 1:20. So antayin mo na naman mapuno yung isang bus. Mag-aantay. Mga ilang minuto ang Hindi antayan? oras, dude. Kung hindi napupuno yun ng 2 oras, 2 oras ka mag-aantay. Doon tutulog ka na sa bus. Totoo? Pinakamalala, nagising ako ng 5:00 na pagdating dun sa amin. 5:00. Tapos, Totoo? oo, danas ko yun. Kasi gusto ko ma-feel Gusto ko rin malaman ano bang mas makakamura. Yung may dala akong sasakyan or magko-commute ako. So, yun ang nangyari. So, anong napagtanto mo? Mas okay pala sasakyan pero dapat hindi ka naggagas. So meron ka ngayon. Nanghiram ako doon sa kapitbahay namin nung sasakyan nilang e-bike. Oo, nanghiram ako doon ng e-bike. Ang ganda. May electric vehicle itong si Titangelo. Basta hindi ko Wala. sasabihin sa inyo kung anong kulay. Wala. Pero sige, save ko na lang sa akin para pwede kang makapagsakay ng iba-iba. Di may sticker nga yun papatanggal ko na Napaisip ako bigla Di mo May 90.7 pag pumarada ka bigla, uy, 90.7, tapos may nakalagay din sa kabila, Titangelo, aray ko. Wait lang. Nakita ko naman yon. Pero tinted ba yung sasakyan mo? Super yun? Manyak din ba yun tawag? Maniac tin! Oh. Talaga? Di nakita yung loob nun? Hindi kita yun, dude. Kahit magyugyugan kayo, magyugyugan kayo, hindi Wait. Kahit gumanon? Kahit na idikit mo yung mga mata mo dun sa window, Hindi ganun. Hindi makikita? Hindi sobrang kita. hindi sobrang kita pero pwedeng makita. Pero Shadow. kung madilim, tapos patay ilaw, wala na, hindi nakita. Hindi, dude, paano kung may ilaw sa labas? Tapos Hindi pa parang rin kita. Onte, malabo. Titignan ko nga mamaya. Malabo nga. Malabo. Ba't hindi ka kinakabahan sa ganun? Kasi what if may mangyari sa'yo habang nag-drive ka pero wag naman sana, di ba? Hindi, nakikita ko naman yung labas na malinaw. Pero ako, hindi na nila ako makikita Yun dun sa na loob. nga Di ba medyo delikado yan? Kaya dapat sabi nila... Mas delikado pag nakita kami kasama kang iba. Ano gusto mo? Yung mahuli ka na may kasama kang iba mong nagmamaneho o yung okay na yung mag-isa ka, mapahama ka. Okay na yun. Bahala ka na. Ewan ko sa'yo! Bahala ka na doon. Hindi, wala akong sinasakit dyan. Kasi pinag-pray ko yung sasakyan na yan. Oh? Paano mo siya pinag-pray? Sabi ko kasi nagko-commute nga ako, 'di ba? Tapos dumadaan ako ng Baklaran. Sabi ko, Lord, ang hirap naman ng sasakyan ko, mahal ng gas. Tapos ang mahal din ng commute, magko-commute. Kaya buti na lang pala, Sagrado pala itong sasakyan mo kaya hindi mo pinahihintulutan na mayroong ibang babaeng sumasakay sa Depende, kapag maka-Diyos din yung sinakay ko. Luluhod kayo na sabay? Hindi, luluhod siya sa akin. Hoy! Pero mabalik tayo kay Leo. Leo! Sana Si talaga Leo, makasakay ka sa isang pampublikong sasakyan na hindi
hindi mape-penetrate ang iyong ilong. Tama. Kasi mahirap din yun eh. Pero kasi, let's lower our expectations every time na sumasakay tayo ng pampublikong sakayan. Tama. Kasi hindi mo naman pagmamayari talaga, hindi mo hoard eh. Kaya everybody is welcome. Kaya lang, syempre, ikaw bilang isang tao, di ba, na gusto mo naman kahit papaano may proper hygiene ka, di ba? Amoy-amoy din po tayo ng sarili natin just in case na tayo po ay pumapasok Yan. ng ating or ng isang pampublikong sasakyan. Kailangan amoy-amoy din eh. Kasi yung iba naman nakakatabi, may putok, di ba? Yan. Papasok pero may putok. Sa init pa Saan? naman. Saan papasok? Saan papasok? Paputok. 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 Ito naman, iba naman yung paputok na papasok na gusto mo. Okay. Ito paputok na palabas. Oo, hindi sa loob. Pero yun nga, ang init pa naman ng panahon. So halo-halo na talaga yung amoy ng tao dyan eh. Pero syempre, intindihin din natin na kung ang tao galing siya sa isang madugong pagsiservisyo. For example, Duda, Totoo. construction. Yan. 'Di ba? Yung init talagang nilabanan mo. Pero hindi mo naman ma-freshen up yung sarili mo dun sa mismong site eh. 'Di ba? Hindi makapaghilamos ka ba dun? Hindi eh. Tama. So, ang gagawin mo, sakay ka ng kahit na medyo may amoy-amoy ka, pero uwi ka pa din. Pero yun nga kailangan lawakan din talaga natin yung pangunawa natin sa mga sumasakay sa mga pampublikong sakayan. Galingan mo na lang yung pagpwesto mo. Uy. Kaibigan ko yan. Kaibigan mo pala. Angelica Rada Atong. May kaibigan mo rin ako Ay! Bakit maganda yung kaibigan ko? Gusto mo na agad makipagkilala? Hindi mo talaga tight at jello. Ayan. So, anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share to us, rakitera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Rated SPG Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang memorize yan? Basic! Alam mo, nadidistract ka talaga sa friend ko. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Wagner Secret Fun. Metro's #1 Love Radio. Basic!